Hello, hello kayo dyan, dito, doon. Musta kayo, mga kapamilya, kaibigan, friends, kumusta kayo lahat? Anyway guys, ngayon, isishare ko naman sa inyo kung ano-ano ang mga ayaw ng asawa ko at ang mga gusto niya. Kasi guys, marami nagtataka, paano kaya sila nagkakasundo na ang asawa niya ibang lahi at siya Pinay? Maraming nagtatanong ng ganon. So ganito kasi yun guys, saka marami rin akong nakikita sa ibang bansa na nag-asawa na kaagad-agad din naghihiwalay. Kuha nga na hindi sila nagkakasundo, yung iba awa, yung iba may nag-asawa, yung iba maraming dahilan. So ganito yun guys, i-share ko lang sa inyo ang konting nalaman ko at kuha na rin sa aming mag-asawa na kung paano kami nagtagal, kung paano namin na-hold ang aming pagsasama. So, ganito yun guys. Una, ang mga, sasabihin ko sa inyo, sisira ko sa inyo, ang una, ang mga ayaw niya. Una, huwag na huwag kang lalabas ng bahay o huwag na huwag kang aalis ng bahay na hindi ka nagpapaalam. Yun. Panguna yon. Pangalawa is kailangan pag naglayas ka sa bahay na namasyal ka or may pinuntahan ka lang saglit, huwag ka nang magpulbos, huwag ka nang maglipstick, ganun. Wala yon. Huwag ka nang maglagay ng pabango kasi ayaw nila yon. Kasi gusto lang nga sila guys sa loob lang ng kwarto magpaganda or maglagay ka ng anumang pabango mo dyan. Yan. Kasi isa na rin yung masyado silang sensitive, masyado silang seloso. O, ayan siya guys. Pangalawa yun. Pangatlo is ano siya? Pangatlo yung magsuot ka ng hindi ano, yung mahaba, hindi maikli. Kasi ayaw nila yung nagsusuot ka ng masyadong kipit sa katawan mo, ganun. Ayaw nila yun. Yan guys. Tapos, panglima, ayaw nila yung nagkukwentuhan lagi. Halimbawa, kasi nakita niya sa Pilipinas, yung mga tao halos nasa gilid ng daan. Lalo na paghapon, ayun, nandoon na, nagsisiksikan, nagkukwentuhan. Kasi ayaw niya yung, yung chismosang babae, ganun. Kasi daw pag nagtutumpukan, na nabubuo daw dyan yung pagchichismis ng isang tao. Kumbaga, di, nagkasala ka na naman doon, nagchismis mo na naman siya. Kasi hindi daw maiwasan yun niya. Basta nag-uumpukan kayo, di talaga maiiwasan yun. So, totoo yun guys, kasi ganun ako. Na-try ko yun. Pag nag-uumpukan talaga ang tao, ayun, maano mo talaga. Makakabuo ka talaga ng kwento, ng chismes, ganun. Pero di naman yung chismosang chismes na malalim. Then, yung mga, isa pa, pang-anim. Gusto niya, pag galit siya, huwag ka munang magsalita. I-explain mo muna, pakinggan mo muna yung side niya bago ka magsalita. Pakinggan mo lahat ng sinasabi niya para maintindihan mo kung ano ba talaga, kung bakit siya nagagalit, ganun. Hindi yung bunganga siya, bunganga ka rin. Actually guys, dati, ganun kami dati, nung bago pa kami, pag nagsasalita siya, mas lalo nang sa akin, mas marami pa, mas mahaba pa ako magsalita kaysa sa kanya. So, nung medyo matagal na, nag-explain na siya sa akin. Sabi niya, ganito, asawa ko, ganito ang gawin mo. Pag galit ako, huwag mo akong salubungin pag galit. Kasi mag-aaway talaga tayong dalawa. Pag nagsalubong yung galit natin, hintayin mo ako na magsalita bago ka magsalita. So, ngayon, intindihan ko na. So, unti-unti kong nalalagay sa isipan ko na ganun pala sila. Nung pagka mga ilang months, totoo yun. Pag nagagalit siya, hindi ko siya sinasalubong ng galit. Iniintindi ko siya or ano man kasi pagod, ganun. Minsan pagod, minsan may iniisip.
Mula noon, hindi na kami nag hindi na kami nag-aaway, hindi na kami nagsusumbatan. Yung away lang naman, normal lang naman sa mag-asawa yung mag-away. Pero wag lang yung sakitan, ganun. Hindi pa naman umabot sa ganun katindi. Kasi ako pa naman kasi high blood ako. Hindi ko makontrol yung sarili ko. Tapos siya rin, mula nung nalaman niya na yung may depression ako, pati yung sarili niya, kinokontrol na rin. Kaya kaming dalawa, nagkakasundo na. Yung hindi kami, yung away, parang wala na yun. Parang negative na lang yun lahat. Wala na yun. Kasi naiintindihan niya ako, naiintindihan ko rin siya. Ganun yun, guys. Kasi marami akong nakikita pag nag-away, nagsusumbatan, ganun-ganun. Isang beses lang nangyari nung pag-uwi namin. So, kasi nahulog yung yung baby ko, tapos nagalit siya, nagalit din ako, nagsalubong ang galit naming dalawa, ayun. Tapos, basta yun, ganun lang. Pag, ang gusto na ka mga Arabo kasi guys, pag sinabi nila, sundin mo. Pag sinabi nila, huwag kang lumabas na hindi ka nagpapaalam, huwag ka talagang lumabas na hindi nagpapaalam. Pag sinabi nila, huwag ka magdamit ng ganito, huwag ka talagang magdamit ng pit. Or yung mag-hijab lagi kasi di ba nga Muslim country sila tapos medyo mahigpit sila sa pananamit lahat ganun tapos yun kasi siya mabait siya kwento ko naman ng kabaitan niya ha? Una ang mga gusto niya una lagi mo siyang binibaby na parang yung pinupunasan ng pawis, yung gustong-gusto nila yan. Lagi mo silang sinasabihan na, gagawaan kita ng kape kahit na siya rin ang nagtitimpla. Gusto nila yung inaalok mo sila lagi, yung binibaby mo sila lagi. Yun ang gusto nila. Tapos, ang kagandahan lang kasi sa kanya guys, pag nagsahod yan, or bukod sa sahod niya na pag yung magulang niya nagbigay buo yan bibigay sa akin tapos pag sahod niya yan buo rin niya nabibigay bago niya babawasan sasabihin niya muna ito bigay ko sa ibang sahod ko ito bigay ko sa pera ganito ang ibawas ko kukunin ko ito kukunin ko ganon at least alam ko kung saan napunta yung pera kasi sinusulat ko talaga yan eh. Kasi ako kasi guys, kuripot kasi ako, aminin ko yung sa sarili ko. Kuripot ako sa hindi ako kuripot sa pagkain, never. Kasi kaya ako mataba kasi hindi ko tinitipid sarili ko. Pero kuripot ako pagdating sa yung pananamit, gusto ko bago ako bibili ng bagong damit, gusto ko maabutan pa ng ilang buwan yung damit ko bago ako bibili ng bagong damit. Pero siya hindi. Pag medyo makita niya na ilang beses ko na nasuot yung damit, na yun siya. Pag uwi niya ng bahay, may dala na naman yun siyang damit na bago. Ayaw na ayaw ko siyang bumili ng damit na bago kasi bukod sa mamahalin, puro branded ang binibili. Ako hindi ako ganun. Yung mga normal lang na price ang binibili ko. Siya nakakataas ng depression siya pag siya ang namili, pati sa palengke sa bahay. Ay nako. Yun. Tapos, sila guys, yung pag may sakit ka, katulad nung naramdaman ko na, syempre, ilang taon na rin kami, pag nagkakasakit ako, hindi siya natutulog. Kahit nung wala pa kaming anak, agad-agad na siya magsasana, okay ka na ba? Dalhin kita sa ospital, ganun, kumain ka na ba ng gamot, anong gusto mong lutuin, or kahit na ayaw ko, siya rin ang magluluto. Kahit na ayaw ko ng yung sinabawan, magluluto yan para gumaling daw ako. And guys, sobrang sila, sweet nila sa mga pananalita, malambing talaga sila. Tapos, yun, pangwalo guys, pag may dinadala kami, pag galing kami ng palengke, pag may dinadala kami, gusto niya siya nagdadala. Ayaw niya kami nagdadala. At parang pinapakita niya sa tao na, I'm the queen. Ganun yun.
Mga Arabi kasi, ayaw nilang nakikita yung asawa nilang nahihirapan, lalo na pag may dala. Yung dala, ayaw nilang nagdadala ang asawa nila ng mabibigat, lalo na pag naglalakad sa daan. Ayaw nila yung asawa nila na naglalakad na may bit-bit. Oh, kahit ngayon may anak na kaming dalawa, ayaw niyang nahirapan ako magdala dito sa anak ko. Mabibilang ko lang ang pag may pinuntahan kami na ako ang nagbitbit, kasi ayaw na ayaw niya akong pabitbitin sa anak niya. Kahit nung maliit pa yung anak niya mula ng isang buwan hanggang ngayon, lalo na pag sasakyan kami, ayaw niya akong nahirapan na kakalog sa sasakyan, tapos ano ko yung bata. Ayaw niya siya lahat. Siya lahat ng ano, ayaw niyang pinapakita niya sa ano siya, yung inaalagaan niya yung asawa niya. Rinirespeto talaga niya yung asawa niya. Pero sila talaga guys, may mga topak din na, may mga tinatawag tayong mga topak. May topak din yan sila, may toyo rin. Pero pag yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, pag once na nagsalita sila or nagalit, pakinggan mo muna kasi para hindi kayo mag-away na dalawa. Kasi malambing yan sila guys. Tsaka ano, magaling ang utak nila. Yun. Kaya hindi rin kami nag-aaway ng marami, kasi ako nakikita ang mag-asawa na nag-aaway lagi. Pero kami yung kilala, normal lang yung ano, yung nag-ausap kami. Pero malakas kasi ang mga boses nila yan eh. Parang galit, pero hindi yun galit. Tapos, pagdating sa bahay, pagluluto. Anyway guys, matagal na kami. Never pa akong pag yung busy, halimbawa yung pagod ka, yung ayaw mo magluto, hindi kanya yan uutusan na magluto. Kahit ba naman hindi ka pagod, kung nakikita na yung nakahiga ka, hindi niya siya sabihin sa'yo na, hoy, bumangon ka nga dyan at magipagluto mo ako. No, never. Hindi siya ganun. Hindi kanya sasabihin na bumangon ka dyan, maglinis ka, o magluto ka dyan, o maglaba, o ano man dyan. Lalo pa ngayon na may anak na kami. Hindi siya nag-uutos. Kaya sobrang naawa ko sa kanya, kasi masyado siyang caring. Malambing, yun. Gusto niya na lagi kang masaya. Lagi niya akong sinusurpresa. Mabilang ko lang yung damit ko na binili ko, kasi halos siya lahat ang bumili. Ganun sila guys. Kasweet. Yung lagi kang sinusurpresa, pati sa pagkain. Tapos, isa pa na sakit nila, gusto nila yung lagi sila nagja-travel, gusto nila yung lagi sila nagbabakasyon, malapit man o malayo, yan ang sakit nila. Diyan lang ako nagagalit kasi ayoko naglalakad ako, tamad ako maglakad. Yung kahit ba sobrang init, umulan, bumagyo, maglalakad kasi gustong mamasyal, ganun lang sila. Yun lang may mga topak sa kanila. Magaling sila mag-travel. Kahit malapit o malayo, basta gusto nila yung lahat, buong bahay mo, dalhin mo. Kahit na isang araw lang kayo, kasi para maganda ang upo-upo nyo sa labas, yun ang mga sakit nila. Gusto nila yung laging fresh air, ganun. Ayaw nila yung laging nakakulong sa bahay. Pero nagbakasyon kami sa Pilipinas, sa bahay lang siya lagi nagkukulong. Kasi nga yung gawa nga lang ng puro green ang nakikita niya sa lugar namin. Hindi naman kasi city yung lugar namin eh. Kaya yun siya, naboboring siya. Dahil puro na lang green daw ang nakikita niya. Ganun. Kaya inayaan ko na lang, inintindi ko na lang siya. Tapos yun guys. Kaya sa may mga planong mag-asawa ng ibang lahi, lalo pag Arabic, masailan talaga sila. Pag hindi kayo nagkasundo, pag hindi mo sila sinunod guys, walang mangyayari sa inyo. Iiwanan ka o maghihiwalay kayong dalawa. Walang pakialaman sila kung may anak ka man o wala. Pero pakaiingatan mo lang is, mahalin mo sila. Yung kung galit sila, huwag ka na magsalita kasi nasa tama naman sila eh. Anyway guys, wala naman sinabi ang asawa ko na hindi tama, dahil totoo naman lahat. Totoo naman lahat kung bakit siya galit. Minsan kasi napapa-over. Kasi ako, talaga ako, yung bunganga ko, kasi nga, kuha nga nang may depression ako, may high blood yun, madali lang ako magalit. Pero pag sila, yun ngayon, pag matagal na, manonowing mo na yung knowing each other na hindi niya kayo yung mag-aaway lagi,
yung nagsusumbatan lagi. Kasi alam nyo na yung control rin sarili ninyo dahil alam nyo na ang ayaw at saka ang gusto nila. Yun. Tapos, ano pa? May mga plano dyan na mag-aasawa ng ibang lahi, guys. Ang payo ko lang sa inyo, habaan nyo lang, pasensya nyo kasi sobrang bait sila. Lalo pa sa, katulangan sinabi ko kanina sa pagbubuhat ng mabibigat, ayaw nila yung asawa nila ng bubuhat ng mabibigat. Tapos, yun. Proud ako kasi nung nagbakasyon kami sa amin sa Pilipinas, bago yan siya susubo, sasabihin niya muna, pakainin mo muna yung magulang mo bago tayo kakain kasi matanda na sila. Yun, doon ko, yun, sobrang saya ko. Yan eh, sobra pa sa pera na binigay niya sa akin kung sa saya man lang. Kasi sa respeto sa magulang, kahit na anong ano niya sa ibang tao, pero magulang ko. Yun nga sabi niya, sandukan mo muna ang magulang mo bago tayo kakain. So, saan ka pa? Alisin mo muna yung sa magulang mo bago tayo kakain. Kasi kawawa sila, matanda na sila. Magluto ka para sa magulang mo. Huwag mo na akong intindihin kasi kaya kong magluto. Ganun siya, guys. Hindi siya yung maarteng lalaki na magsasabi na, ay, pagluto mo ako na ito. Or, ay, pagluto mo ako kasi alos araw-araw magulang mo na intindi mo. No, never. Hindi siya ganun. Sa pagkain naman, yun lang, mamoblema ka talaga sa pagkain kasi medyo may kaartihan siya. Kaya nga, gawa nga ng sa city sila nakatira, syempre, kita ko kasi nakatira ako sa kanila ng isang taon, nakita ko yung nanay niya, yung mama niya, kung paano siya mag-asikaw sa kanya, yung katulong nila, kahit ba naman kasi may katulong sila, eh, kung anong oras gigising ang katulong, ganun din ang oras ng gising ko, kasi sobra akong mapagkumbaga sa binan ko, kaya halos lahat sila, napamahal sa akin, mahal nila ako, kasi marunong akong mapagkumbaba sa kanila, kung anong trabaho ng katulong, tinatrabaho ko rin, kahit na ayaw ng mama niya, o siya, at saka siya, habi ko hindi, huwag mo akong intindihin. Kaya yung mama niya, sa totoo lang guys, yung mama ng asawa ko, parang sinasamba niya ako. Iiyak siya. Pag nagbakasyon lang kami, kung saan kami pupunta, balik kayo agad, yung iiyak, halik-halik yan siya, habos buong katawan mo, hahalikan niya. Sasabihin niyang, balik kayo agad ha, ganun. Kasi wala silang problema sa akin. Halos sa bahay nila, marunong akong makisama. Halos hindi ako naupo. Kung hindi naupo yung katulong, hindi rin ako upo kasi nahiya ako. Nahiya ako. Kaya, ang tao kasi, pag mapagkumbaba ka kahit saan ka, yung maraming mapamahal sa'yo, hindi yung mag-eye pride ka na porki anak mo, porki asawa mo yung ano, hindi ka na magtatrabaho, may katulong, hindi ka na magtatrabaho. Hindi ako ganun. Kaya sobra silang malapit sa akin, lalo na yung nanay niya. Totoo yan guys, sa sobrang pagmamahal ng nanay niya sa akin, sinabi niya sa anak niya, pag nag-asawa ka, isusumpa kita pag nag-asawa ka. Oh, dahil wala ka na makitang ganyang kabait na babae kay Noor, ganun siya sa akin, sa anak niya. Mahaba pa guys, pero hanggang dito muna lang, hanggang dito na lang muna tayo. Salamat at isinier ko lang sa inyo kung konting tips lang para sa may mga asawa dyan na bago, para maghaba sila, mahaba ang ano nila, long relationship sila. Ganun yun guys. So, thank you so much guys. Sa susunod na update naman natin, sa susunod na upload naman natin, kung saan kami nagkita at kung paano. So guys, thank you. Bago sa lahat guys, pindutin nyo ang buttons. Please, subscribe and share. Salamat!